What's up guys? Welcome back po sa ating channel. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng Apple ID sa ating iOS or any device sa iPhone. So first, pupunta tayo sa Safari at i-type natin ang accounts.google.com. So gagawa tayo ng sarili nating Gmail account. So first, gagawa tayo ng Gmail account. So ayan, so nakikita natin yung Gmail account natin. And then fill upan natin yung number. So kung saan man kayo, ayan. Then click lang natin yung next. And then scroll down po tayo, ayan. Then click natin yung sumasang-ayon ako, ayan. Then hintayin natin na i-approve ang ating Gmail account. So madali lang gumawa, no? And then click natin yung hindi ako interesado. So ayan po, nakapasok na tayo sa ating inbox, sa ating Gmail. Ayan. So nag-welcome na po si Google. Ayan, meron na po tayong Gmail account. So huwag niyong kalimutan, kailangan may active Gmail kayo or any email address. Pwede po. So sa ating tutorial ay wala pa talagang Gmail. So kailangan gumawa tayo ng Gmail account. Ayan. Then second step naman, pupunta tayo ng appleid.apple.com. So gagawa na tayo ng Apple ID, no? So sa Apple ID, hindi tayo makagawa ng Apple ID kapag wala tayong active Gmail account or email address. Yan, so pag nakapasok na po tayo sa website ng apple.com, so i-click natin yung Apple ID, then click natin yung create your Apple ID. So ayan po, dyan tayo magsimula, no? Kung paano gumawa ng Apple ID. So libre lang po yung paggawa ng Apple ID. So hindi kailangan ng GCash or credit card or payment. So ayan, so create your Apple ID, first name, last name, ayan, so country or region, kung saan man kayo naroon. Ayan, so select natin dahil Philippines, andito tayo sa Philippines. Then birthday, so syempre birthday ng ginawan mo ng Apple ID. Ayan. So this will be your new Apple ID. So ito yung ginawa natin na Gmail account. Ayan. So yan po yung ginawa natin, no, sa step 1 natin. Sa first step, yung Gmail natin. So dyan po natin ilagay yung Gmail. Kaya kailangan may Gmail account talaga tayo or any email address, pwede po. Basta active lang po. So again po, tutorial po ito, no, kung paano gumawa ng Apple ID. So libre lamang, no. Then click natin yung phone number natin. Ayan. So makikita natin yung phone number sa iPhone, sa contacts, and then my card. Ayan. So piliin natin yung verify with text message. Ayan. So password. So any password, no? Kayo na bahala kung ano gusto nyo na password ang ilagay nyo. So 8 or more characters, upper and lower case letters. Ayan. So type lang po, no, yung password na gusto natin. Ayan. So after ma-fill up lahat, punta tayo sa baba. Then click natin yung new code. Ayan. So para lalabas yung CAPTCHA. Ayan. So ayan na po yung CAPTCHA. Ayan. So i-type lang po natin yung CAPTCHA natin. Ayan. So para ma-continue natin. Ayan. So after that, click natin yung continue. Ayan. Then wait natin. So madali lang, no, gumawa ng Apple ID. Ayan. So verification code magsisend sa Gmail natin. So yung ginawa natin sa step 1 sa Gmail, punta tayo sa Gmail natin and then buksan natin yung inbox. So ayan. So verify your Apple ID. So ayan po, ilagay po natin yung code dito.
So yung sinend ni Apple ID. So i-type lang po natin, no? So bawal po i-paste. Ayan. So tingnan natin ulit. Ayan. So 395332. Ayan. So i-type natin yan. Ayan. Then click natin yung next. So para ma-verify yung email address natin. Ayan. So next naman i-verify natin yung code sa ating phone number. So, kailangan yung phone number natin ay active po, no? Dahil magsisend po si Apple ng code. Ayan. So, 895930. Then, click natin yung next. Then, hintayin natin na i-approve yung verification natin. So, wait lang tayo ng konti. Ayan. So, ayan. Nakagawa na tayo ng Apple ID. So, madali lang, no? Gumawa ng Apple ID. So, huwag kalimutan, first step, Gmail account. Ayan. And then, second step natin yung Apple ID. So, yung ginawa natin na Gmail, yun po yung i-register natin sa Apple ID. Ayan. So, i-try natin sa ating Apple ID sa phone settings. Ayan. Type natin yung Apple ID na ginawa natin. So, kung ano yung Apple ID mo na Gmail, yun din po yung Apple ID mo sa phone settings. So, yun po. Ayan. Click lang yung next. And then password. So yung password na ginawa natin doon, no, sa Safari, yung password ng Apple ID. So yun din po yung ilagay natin dito sa ating Apple ID sa phone settings. Then hintayin natin na i-approve. So kailangan may net kayo, no, para makagawa kayo ng Apple ID. So ayan. So authentication code. Magti-text po yan kusa automatic. Ayan. So signing in to iCloud. So ayan. So i-agree lang natin yan. Ayan. Agree. So malapit na tayong matapos. So ayan. So meron na po tayong Apple ID. So free lang po, no? So try na po natin pumunta ng App Store. Ayan. So, this Apple ID has not yet been used in the iTunes Store. So, i-review muna natin. Ayan. Then, click natin yung agree to terms and conditions. Ayan. So, complete your Apple ID. Ayan. I-agree lang natin yan. And then, click natin yung next. Ayan. So, wait lang po ng konti, no? So, kailangan malakas yung internet natin. Ayan. So, piliin natin yung payment method na none. So, none lang po, no? Ayan. So, para libre lang po yung pag-download natin ng app sa App Store. Ayan. So, street. So, any street, no? Hanggat nasaan man kayo, i-click lang yung street natin. Ayan. So, kailangan match po yung postcode sa street at saka sa city kung nasaan kayo. And then yung country natin. Ayan. And then phone. So, kailangan yung phone natin is yung active. Kailangan active po yung ilagay natin, no? So, in case magka-problema yung account natin, magsisend ng code yung account natin. Ayan. So, kailangan i-double check natin yung phone number natin para hindi tayo magkamali. Ayan. Then, click natin yung next. So, wait lang ng konti. Kailangan malakas yung internet natin. So, ayun. Apple ID completed. So, nakagawa na tayo ng Apple ID. At pwede na tayo maka-download ng apps. So, ganun lang kadali kung paano gumawa ng Apple ID. So, i-click lang natin yung always require or required after 15 minutes. So, kapag nag-download tayo ng application sa App Store. So, huwag kalimutan, no, yung step 1 natin is Gmail account or kung may active email address kayo, pwede po yun i-register natin or ilagay sa ating Apple ID. So, sundan nyo lang po yung steps natin. At hanggang dito lang tayo. Abangan nyo ang susunod nating video.